What my 2 years old baby activities? It's a choice. Attached si baby sa kanyang teddy bear na Mickey Mouse. Ayaw niyang mahiwalay ito sa kanya. Papa na lang, Mickey, Mickey. Papa na lang, Mickey. Papa na si Mickey. Love Mickey Bia. Ay, oh, bye-bye, Ate Bia. Bye-bye. Ah, nagkabulingit lang Bye-bye na, dagoy. Mickey Bia. Bye-bye. Bye-bye na kay Mickey. Bye-bye na kay Mickey. Bye-bye na kay Mickey. Bye-bye. Ah, love Mickey. Naka. Makulit na rin si baby. Ah, ito pa ka. Wow, yummy, yummy. Thank you, Ninang. Thank you, thank you. Yummy, yummy, pansit. Favorite ni Bia. Nam, nam, nam. Wow. Malakas kumain si baby kapag pansit yung kinakain niya. Ang charap-charap. Yummy, nanak. Yummy, yummy. Yummy, Bi. Yummy, yummy. Hindi ko alam bakit gustong-gusto ni Bibi ng mga pansit. Yung pansit, kumakain din siya. Yung bihon, yung pagpahaba ng buhay, spaghetti, ganon yung mga kinakain ni Bibi. Hindi ko alam kung lahat ba ng Bibi ay gusto ang mga ganyang pagkain. Pero si Bibi, yan ang gusto niyang kainin. Kumakain din naman siya ng rice. Ang kalisod-lisod taon. Ang kalisod-lisod taon kaon. Kaon dyan na. Minsan lang kasi makakain si Bia ng ganyan pag may occasion or may nagbigay kasi walang pambili yung parents niya. Kaya maraming salamat sa mga nagbibigay ng spaghetti kay Bia. Sumasabay din si Bia sa amin sa pagkain. Kumakain din naman siya ng rice at saka sabaw at kung anong ulam. At dahil 2 years old na si baby, sinasanay ko na din siya na mag-toothbrush, mag-brush ng kanyang teeth, di ba? Marunong na siyang mag-brush ng kanyang teeth, kaso mababasa nga lang siya para hindi masira agad yung mga ngipin niya, kaya pinapa-toothbrush ko na siya. May nabili akong maliit na toothbrush, kaso matitigas, kaya yan yung ginagamit niya kasi soft lang siya, hindi nagsusugat si Bia. Ewan ko kung saan nagmana ito si baby sa kanyang katamaran. Ang tamad ni baby, oh, tingnan nyo. May natulog mo ni May. Nagpitok-pitok ang mata man ni si Raya. Tinatamad ang baby. Papa. Marag korek, buyan.